Hi guys! Magluluto tayo ngayon ng bihon para sa ating merienda. Ayan yung ating ingredients. Ayan. Wala siyang repolyo. Dahil ang repolyo sa panahong ito ay napakamahal. Pero meron tayong alternative guys. Mula sa ating bottle garden, kukuha tayo doon ng pechay na pang-alternative natin sa repolyo. O guys, andito na tayo. Kukuha na ulit tayo ng pechay para pang-alternative natin sa repolyo. Kasi yung repolyo ay mahal. So, ito na lang yung gagamitin natin guys. Yan, dito tayo sa pangalawa guys. Kukuha ng pechay. Ayan. Ayan. Sabi ko nga po, ito ay purong-puro. Natural na natural. Walang halong chemical. Ayan. So, ayan guys, yung ating na-harvest na pechay na gagamitin natin sa ating lulutuing bihon. So guys, eto na tayo. Nakakuha na tayo ng ating pechay na gagamitin natin sa ating bihon. Ayan. So, lutuin na natin guys. Yan, ibabad natin guys yung bihon para mas malambot na siya, mas mabilis na siyang lutuin mamaya. Yan guys, ready na yung ating ingredients. Simulan na nating lutuin.